ba? Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jad Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! 33 minutos kasumpalan na alas 8. Lapod dasayan oras yang kadalas 9 nakabosan programa na PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay, paninilbihang agresibot matapat. Sa bayan po ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Kolop kantabay tayo dasaya na programa si partner ko, Leon Elorde Castro Jr. Jada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Balot sumakteryo na amigo, RJ Vera Jimenez at your service always ni Mama Uranla.
Yan na alwar-alwar ninsan siya, ha? Kabaluyan. Wadala dan linya tayo si partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner. Sa business man sa programa dan PM, pamanilbihang agresibo at matatag sa bayan ng Binmalay. Magandang umaga po sa ating mga listeners at sa lalo sa ating mga kababayan sa Binmalay at sa lahat na nakikinig sa ating programang PM, partner Andre. Yes, Friday ngayon at nabalik na nga yung 5D work sa bayan ng Binmalay. So, kumusta dyan sa munisipyo, partner? Siyempre, ito yung unang aming araw na kami papasok ng Friday at magbibigay ulit serbisyo sa ating mga bayan, sa ating mga kababayan sa bayan ng Binmalay, partner RJ, at least samantalay ko lang i-shoutout ang ating mga senior citizens sa buong Binmalay, ang ating mga staff sa OSCA at buong mga empleyado sa bayan ng Binmalay na nagsilbihan para sa bayan. Yes, maulan, partner, yung advice mo sa ating mga kababayan, lalo na sa mga senior citizen na maulan ngayon. Sasabi ko nga palagi, partner RJ, na dapat tingnan nilang ang kanilang kalusugan dahil tag-ulan ngayon. Nung una, tag-init at tag-ulan, medyo tayo lang sa ating mga citizens na vulnerable. Huwag masyado kayo lalabas-labas dahil po madulas ang ating mga daan na mahirap na. Sinasabi ko palagi, kung may balak kayo na pupunda sa aking opisina, meron naman tayo mga baska sa bawat barangay o kaya yung mga kamag-anak nyo o kaya papunta yung ating mga opisyalis ng ating baska sa aking opisina para mag-follow up, partner RJ. Okay. Maganda yan. At talagang tinitignan mo yung kapakanan ng ating mga senior dyan sa bayan ng Binmalay. Pero itong trending ngayon at pinag-usapang issue national, anong masasabi mo dito? Natuloy yung Blue Ribbon Committee. May mga pagbubulgar na naman na mga nangyayari. Ano ba to, partner? Alam mo sa aking personal opinion, partner, bakit hindi maiwanan ni Speaker Cayetano? Alam naman na mayroon tayong mga rules, marami nagsasabi, ang ating IBP, sinabi nilang yung ginawa nila illegal at may quorum, dapat hindi ang maibigay dahil gusto niya ibunyag. Tuloy, sila'y napahiya sa bayan. Nagsalita kahapon si Alvarez, sinabi niya na siya ay sinusuulan ng ayaw niya, siya ay sinama sa kaso. Hindi ba kakayahan yan ng mga Blue Ribbon Committee? At yung mga tanong ni Aimee, nagkakawatak-watak na dahil scripted yung kanilang mga ginagawa. Yung una, iba, ngayon iba. Baka sa pagdating, kaya rapid tool po, iba na naman. Kaya wala na kaming tiwala dyan sa mga 18 Marins, dahil isa-isang senador ang binibigyan na, hindi sila sabay-sabay. May naka-helicopter, madalang gumawa ng mga script yan, madalang gumawa ng karikature. Pwede mong isakay sa helicopter yung tao. Di ba? Isipin nila masyadong advance tayo sa science. Kaya isipin na nila dapat hindi nagbabangayan. Ito lang sabihin natin sa kanila, mahiya kayo mga senador, binabayaran kayo ng taong bayan. Ang gawin nyo yung mga legislatibo na dapat para sa bayan, lalong-lalo na sa ating mga senior citizen. Matagal na yung sinasabi namin universal, hanggang ngayon nagbabangayan kayo. Paano yung mabruan ang isang para sa ating mga mamayang senior citizen? At pinapabot ko rin ang maganda. Kay congratulations kay Commissioner ng ating Police Commission sa Mekwan dahil yung ginawa niya sa bastos na pulis, sa matanda. Maganda yan. Dapat hindi lang expulsion, hindi kasuhan siya. Wala siya ama. Wala siyang pamilyang ginawa niya. Tapos matapang pa pulis. Anong eskalawag? Dapat lahat ng kamatis na bulok sa pulis, alisin. So, yan yung mga sarili mong opinion. At opinion mo yan. At opinion bilang isang taxpayer sa mga nangyayari. Senior citizen. Kasi nakita ko yung brutal na paggawa ng kung nagkamali man ng matanda, dapat pinatawag yung pamilya na huwag na siyang pag-drive-in. Isipin mo yung matanda tapos kinaladkad mo pa, pinusasa mo pa, hindi naman tatakbo yan. Isipin mo naman, tatakbo ba yung matanda, pupusasa mo pa? May nag-komento dito, sa kwanto, tuatay ibabagam Buslion, kwanto trial by publicity tanlabat. Di ba, kwanto? Nayari mo? Aratay nagagawa. Tani, walay nagawa mo't pandungal na sa may balo, Blue Ribbon Committee, no, agaw na Lunes, partner. Imbitan damot, iramay nansalita karuman. So, switch.
Sandwich, supay may babagay katuan, nadsaya, kanyan. Karo bang partner, nakala nakahalata sa aming script, sa lalay sa nila ibabagara. Ibagara, kasali dilima, nasabot, kasali dilima. Ano bang totoo? So, Diba? sa mga, alam mo, may mga komento doon. So, sa palagay mo, partner, talagang sinusubaybayan ng taong bayan ito, talagang attentive na sila sa mga nangyayari ngayon, di ba? Alam mo, ang nangyayang uli na talagang pumalpak sila nung dumating si Alvarez. Biro mo, binasa niya yung text na sinusuulam siya para siya ang mag-introduce ng yung kwan ni BBM. Inong tinanggihan niya, sinama ang pangalan niya. Di ba? Yung mga yun naman, kaya hindi makahimik si Cayetano dahil natamaan sa uli. Tapos yung mga tanong ni Amy, ano ba yun? Pumalpak tuloy yung mga Marines. So, alam mo yan yung kagandahan ng naka-live, kagandahan ng nakikita natin dahil tayo mismo ay nagkakaroon ng kanya-kanyang konklusyon at opinion gaya ng sinasabi mo, di ba, partner? Dahil base yon sa mga nakita mo. Sa atin naman, totoo man o hindi, at least naibrugan nila at siguro mananahimik na kung may mga nangyaring totoo. Alam na may mga warning na yan dahil may nakulong, may tumakas, yan, nakikita natin maganda yan. Kaya lang, yung Blue Ribbon naman, kung gagawa silang ganun, yun naman, hindi naman utang, kung kasi alam mo totoo ginawa mo, alam mo lahat ang sabihin mo, kahit walang magsabi sa'yo, through your imagination, wala sa amin kung ano nangyari. So, abangan natin yung mga susunod na kabanata dyan, partner. Kumusta dyan sa Binmalay, yung mga tinatrabaho ni Mayor dyan? Lalo na sa Alam mo, kagabi na naman, umalis ang ating mayor sa kanyang opisina at hinintay natin. Umalis kami ng mga 8 o'clock. Oy, gabi na. Ng mga pinipirmahan niya. Titignan lahat ng mga dapat gawin sa munisipyo. Tinatawag lahat ng mga ahensya natin. Mga dapat ganitong gagawin nila. At lahat ginagawa ni Mayor kasi tagulan na. Nagpipipin na rin tayo. Lahat yan in-advance si Mayor. Kinakausap na lahat ng mga department head natin. At magpipapara na tayo sa itong tagulan at kung anong mga magiging magandang gawin mga proyekto na dapat ituloy sa bayan ng Binmalay. Hindi po minto ating meeting mayor. Alam mo naman yan, 24 hours, Sabado-Linggo, umiikot yan, partner RJ. Yes, ang kagandahan dyan, nung nakapanayam natin si Mayor, naka-ready always ang Binmalay. Dahil alam naman natin na sa panahon ng tagulan, di ba, may mga inaasahang mga malalakas na bagyo, preparadong Binmalay dyan ayon kay Mayor, partner. Lalo na sa pagbibigay ng ayuda, parang ganun. At saka maganda kay Mayor, kahapon nakausap ko, alam mo, isponsoran ng ating buting Mayor yung yung meeting namin na lahat ng mga OSCA sa pagkakas na binabalak ko sa June 26 at sinabi ko sa kanya at sariling bulsa niya ang papakain natin sa mga OSCA. Dahil alam mo naman yan, ayaw niya mga proseso, siya na mag-sponsor. Pinapakita niya yung pagsuporta sa ating mga senior dahil inaasap po natin ang 12 million na lagda para sa universal pension at marami pa tayong mga agenda na dapat gagalaw ng ating OSCA ng Pangasinan. OSCA para may bigay natin yung tamang pag-aayuda at pag-aaruga at pag-bibigay ng mga magagandang kailangan ng ating mga senior citizen. Oy, ganda niya na. So, host municipality, yung Binmalay sa unang pagpupulong na yan. Pangalawa na to. Pangalawa na. Yung pagpupulong namin nung election doon sa probinsya dahil unang-una yon, yung pangalawa, yung unang meeting namin, it was also sponsored by the Municipality of Binmalay through the courtesy of our beloved mayor. Siya rin nagbayad ng aming mga kinain doon at yung mga binyo. At ngayon, inausap ko na naman dahil kailangan namin mayor na talaga nga mag-usap-usap kami at tumutulong po ang ating buting mayor sa mga senior citizen para maisutuparan natin itong inahanap natin na universal pension. Paano natin ito kaya pinapasan namin dahil walang ginagawa ang ating mga Senado sa taas yan, Partner Jay. Talaga, very supportive ba? Dahil yan, hindi lang Binmalay mag-uusap-usap dyan. Bagkus si buong probinsya, mga namamahala sa ating mga senior, di ba, partner? Ito nga, nakikipag-usap ako sa ating PSWD kina Sir Marvin at kaya
Ma'am Tirado dahil yung flow ng meeting namin at yung mga agenda namin na dapat namin na malaman. Kasi ayaw ko naman na ako lang ang gagalaw. I want everybody na lahat ito ay majority decision para alam mo naman tayo, lahat majority yan. Decision, di tayo na decision na hindi alam ng ating mga kasama, partner Ajay. Yes, kumusta naman yung mga opisyal mo dyan nasa OSCA, partner, nakikipagtulungan din? Oo, very active ang ating mga OSCA. Ito nga, galing ako ng SWAL, siguro imbitan ako ng Rabador, may mga nag-imbita sa akin para mapaliwanagan din natin ang ating mga ibang senior citizens sa iba't ibang bayan at matulungan natin sila sa kanilang opisina, kung ano man ang ginagawa sa Binmalay, sinishare natin sila sa kanila, sa ating mga OSCA. Oh yes, partner. Hello. Parang naputol okay. Tawag ka ulit, partner. Naputol. Ito na. Talaga ha. Sige. Ayan ang resulta ng isang may makuli tanda tatoy trabaho ya hedyo di da senior citizen si partner ko yun Elorde Castro Jr. Walang ibang iniisip kundi kapakanan ng ating mga senior not only in Binmalay but in the whole province of Pangasinan, tutok sa kanyang trabaho, partner. So sigurado, pati mga staff mo dyan, naguguyur murad kulim, partner. Maaris lang ko masyado wala siyempre, everyday, wala database may, magagawa na ID, aray man na papel na centenarian, aray kailangan na senior round the ballot, ay la, mamutong ko yan oras, manuman, so say, OSCA, hap na Pangasinan na po wala sa kaya asawa na sa kaya Oscar na linggayan tayo si Ramos nandilad-bilay sa my partner na mo katon in behalf of the Oscar Hap Pangasinan chapter and the Oscar Binmalay and my staff we bring our condolence and sympathy to the family of the late Mrs. Ramos ang asawa po ng ating Oscar head ng Lingayen, Pangasinan, partner Ajay. Condolence po. That's ay pamilya Ramos, dita na Lingayen. Inurad Lingayen nila, partner? Santag, aginan kagawad Ramos kuya to, agituya si Oscar Head tayo. Okay. Si Councilor Jonathan T. Ramos. Santag, dito. Natang suulupan, tiro no Oscar na Pangasinan, ng karuman mong palatupet, sa condolence sa aray grupo tayo, ipapanaman tayo walay malad, ulupan na Oscar natan at Pangasinan, partner Ajay. So, syempre, may ibabagam, di ba? Yan si kason tayo ray senior, talapod raya, dakale contribution da, yan ay contribute sa bansa tayo, lugar tayo. It's about time. Kasi singon tanay, di ba? Ang Montano, antoy sabi niya taon, kanya no, simmaltala, edad ya sa isinta, so balang sinansakay, napag wala ray masakder, at ang talagan na marakupirang programa, para sa senior tayo kasi nga sa atin ilalaban yun universal pension niya talagang ikukulya out yung partner, di ba? Sa akin wala mamutong oras na ako po'y nakikisalamat sa ating masisipag na empleyado ng National Commission. Yan po sa Lonyo, sa Region 1 na pinamumuno ng ating Regional Commissioner si Attorney Tadeo, Gleisa Tadeo, na sa kanyang magandang pagsusuporta at para plano na maganda sa ating mga senior citizen, lalong-lalo na sa Region 1. Pinagkaisa niya ang La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Pangasinan para magkaisa. Kami, nagawin namin ang magandang mga proyekto na para sa ating mga senior citizen. Kaya, salamat po at shoutout po sa lahat ng empleyado ng National Commission yan sa Region 1, San Fernando, La Union, partner RJ. Yes, magandang umaga po sa ating mga opisyalis po dyan. Yung sa probinsya, partner, narinig na ba ni Governor yung panawagan? Ito na nga, baka mamaya tawagan ko si consultant na yung kuya natin sa Eagle, si Kuya Ruel Bautista, para makipinayam ako sa kanya para kung kailan ako pwedeng
makausap ang ating gobernador, ang ating admin, para sabihin ko kung anong mga tatanungin natin kung kailan tayo pwede magkotosikol at para mailadan natin kung anong mga programa na ginagawa ng ating mahal na gobernador para ito'y ating maipagsabi sa ating mga citizen at makapag-abil sila sa mga programang ito. Kaya kailangan po natin na to respect dahil sila po ang gobernador at mga namamahala sa bayan sa ating mga probinsya, kaya kailangan din nila ng malaman. Kasi kung hindi tayo gagalaw, hindi natin masisi ang gobernador kung hindi niya alam kung mga kailangan ng mga senyor. Kaya kailangan na maisabi sa kanila kung ano dapat na may tutulong natin sa mga senior citizen, partner Ajay. No, ni say kwanto ya ay pi bagayo pa Boss Ilorde at si Mayor ya amay school supply kwanto. Wala school supply na tan ka po. Ang talabat, ako hindi ang personal ko, ako ang ng tutan so plano at satan. So siguro matuputan tayo Mayor by next week na batantaratan through the interview with the Mayor. Oo, pero wala initial interview mit satan at wala ramay nan imbanag kasi di ba wala ramay distribution nasaray bag siguro school supply at wala amoy amay angi lanandam pundo para da sarata school buildings partner. Siguro mas marakap no na interview tayo Mayor about this partner. Ya inquiry tepat. Maraming observation partner minsan kasi ganun tayo aramay itirabag, aramay uniforme minsan si masusulong reatang. Akin na Aka bisiklita ra, aka bagira, ay kato maminsan si Kuanon Mayor, akin si Mayor sa reatan. I don't know kung bakit mapili mo lalo ko ang tambula, araw pugaw mapilira no wala sa liwom mo, sila ba na skare mga liw. May Mayor na amay na interkumon. At sigara amay tagat usaranda. No, pero amin nala tayo na impormasyon, si katuman lang lamang no inusar da sa nayarin na panapigar na sarata dilapidated laran school building si katuman lamang taon na nausan namin. isang kyan about school nitan. Katungpo ka rin si Mayor may tulong na may ni school ba eskwila ng kulang so eskwila na siya di kalaukan mo anong naman malindong marami pa siya talagang kailangan niya may si pagusari kwarta may pangkamungan na amin yaga na pirdita niya kwarta yan na usar na saray aray isulat din tayo partner Ajay. Okay ani saya kwanto ay si Sir Ilorde senior citizen la aneng neng ko si nga andini kwanto senior la si Ilorde kaya nga uska di ba partner? 64 pula partner. Siguro may auram kasi maliklik si ka kanyan siguro si Antadali. Tama si partner. Siyempre anong nang kung maliksi sa Mayor anong nang kung panagserbi to kung tama-tantam no masisirbi ka totoo doon gagawin mo araw stress at kung tag ungkuli ka kanang nang mo amay gagawin mo na influence ire totoo are senior are binmalay nanantandanan maung so gagawin mo ikakalar mo yapan si serbisyo palit mo kung tas magawa ng Mayor idol si Mayor talang nang kumay kuli yapan na gagawa na para binmalay sakripisyo tantam si babagan na sa public servant si public servant kung lalabang ka taluray isipan mo if you're a public servant you must have a sacrifice of your time. Sacrifice at pamilyam. And sacrifice at bulsam. Ang muna iwasandan. That is a true public servant. Bayan muna bago sarili. Sana all ang gapoy masahol. Singa rate imbagamay walad si Mayor king kwan mo. Ang sasakin ko, sakripisyo oras kwan mo. Nini bagam yung gadalas 8 kalabyan. Mayor, agaw sa semputan. Nala city labi. Makalagtan wala ba importante. Pero luwantan inyurong to opisina to sumpalan to trabaho to hanggang maug to nala stress ng garam. Sakripisyo walang to sila ba ito nasumpalamin sama na agaw ng to nagagawin ng munisipyo ta sayang sa oras umbabatik ang lumpawin na buwas. Ani sakripisyo oras kamo anita nimbagamla sakripisyo
bulsa ko mo, wala rin gagastusin ditan. Ang kapulate reimbursement, sariling bulsa la, partner. Oh, dyan pamilya to. Dyan sakripisyo. Siyempre, minsan, Oo. gano simba, walang paway. Ang gawal importante, mangyari, ulan labat, maganggano, umpay la tampol. Oh. Punta mo ng nerso talaga. At true public servant, may political will, may sakripisyo sa pamilya, may sakripisyo sa bulsa, at sakripisyo sa oras para manirmiyan para sa kanyang kababayan. Yung nga Tawag mo yan. Oo, yung TPM lanti, ibagaw na lanti, lanti. Panilbiyan, Agresibo. matatag, kanto. Matapat. Agresibo at matatag. Diba? Palibali programa tayo. Programa tayo, imbaga tulaman. True public servant. Isa na may no pamilya, kwa mo, pati si Madam Ana, 30 oras to, serbisyo, di tanad taga Binmaloy. Katawan, itilturay, feeding, walay bird yung liliber, Ah. walay senior, katawan, wala ni Ramay itadala, may dermatolog. Badang gaagaw labat. Oo. Kabalbalag, kapakatulong, sakripisyo ng oras ni Mayura, sakripisyo ng pamilya, dan sakripisyo ng bulsa na. Ang aliwaniya, Yes. opisyal na balay. Kasi katuta may baganan mayor, minsan nandasay si kami, wadya tayo, ang gapo tayo sayan posisyon, at untulong tayo, saray taga Binmaloy. Kwanto, partner? Unta siyempre, inyalak tayo mundo, tawalay purpose tayo, yaman servit ka para totoo. Share your blessing. No, walay kwarta, i-share mo. Tangmutan namin ang tagay. Siyempre, bagay, awit ang tuti kwarta labong. Siyempre, may bagay, itong tiluganan to, awit ang tiabong to. Natilat yamin, nabulok ni sulaman mo, uli ka maruruam labat ang tagay. No, dugay ginawa. Wala may kwanta lang, share your blessing, tanda, siyempre, the more blessing will come to you, partner. Yung pawil. Yung amin, kung kikiro ka, kung kikiro para sarilin, kiro mo para pakapansirbi mo ka para man to, data ng blessing, itin mo yung blessing at ka para matutuo. Di ba? So, si Katutan actually, so, nalilik na daditan sa balay na Binmaloy, kanya nakaimis labat si Mayor, no wala ratay gagondan na balbalita, sa rawinin eleksyon, man trabaho tini, kwanto? Sa importante na itor ko sa serbisyo, kwanto, partner? Hello, partner. Nitan. Di ba, partner? Nangal mo may bagak, partner. Kaimis labat si Mayor. Dasaratay maganon manggagaway istorya about politics. Mantrabaho tini, kwanto, partner? Relax. Relax. Trabaho muna. Huwag munang politika, kunto. Din tayo dyan. Ang mag-isip-isip kayo. Kung may ginawa kayo, hindi kayo natatakot dahil alam ng tao. Pero pag may ginawa kayong kabalustagan o ano man yan, yan kayo kinakataon din wala kayong ginawa. Mayor, kung ang ginagawa niya, makaapak siya ng 10 tao. Kung ito naman ay pakasayahan ng maraming tao, doon siya. Hindi iniisip yung pangsarili, kundi pangbayan, partner. Wala tayong oras, partner. Okay, mauna ka. Oras, ito lang nasabi ko. At sa senior citizen, kababalay ko na Binmaloy, at sa programa may PEM o Binmaloy, may kami lugay-tan, Aresinyo, Rasikaso yung, ang kila masyadong papoy, kamamauran, ang panadalas kayo, mag-ingan, wala kailangan nyo, wartan irepas ka, president tayo, at naduduman barangay, o si Are-anak ila, sulat opisina mi, piano ang kimot na ang tinagawad na lang. Gatoon, stay safe palagi, nangyutan, so, health nyo, paano naabutan nyo ni. So, para approve na universal pension. Si Magdalene Correo, Leon Caso Jr., Oscar President na Pangasinan, Tan Oscar, head na Binmaloy, may babagay, may luluyag, na masantos, maabing, dan God bless at kay namin. Salaya. Okay, partner Leonel Orde Castro Jr., Oscar head na Binmaloy, Oscar President at luyag na Pangasinan. Palutayad sa Sayan Programan PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmaloy. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal, sa balat sumakter yung amigo RJ Jimenez at your service always. Natitilak kami na masantos ang mga bigya oras at balang sinansakay.